Oy! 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 So, what's up mga pare ko? Good morning, good morning. Kumusta kayo guys? Ayan, guys. Ayan, isang araw na naman lumipas. So, panibagong araw ulit. Ayan guys, episode to. Punta tayo sa ilog, maglilidip tayo, mangunguryente. Mamamana na rin. Tapos doon tayo kakain guys, doon tayo magluluto. Siyempre kasama natin ang team pare ko. Si John Bon. Si Bitoy. kasama ang kanyang mag-ina. Tapos ang ating cameraman ngayon guys ay si John Carl dahil may lagnat si cameraman. So bago yan lahat guys, don't forget to click Subscribe and notification bell button for more videos updates. So tara. So guys, ayan, punta kami ulit ng ilog para try natin mamana ulit guys. Tapos manghuli tayo ng palos. So guys, ayan, nakuha muna kami ng sili na buyo guys yan. So dito lang yan sa mga damuhan nakukuha, libre-libre yan guys, walang bayad. Sobrang anghang nito guys. Ayan, sobrang ahang kasi Talagang isang peraso lang guys ay ay naman. pagkaya mo. Ay, di mo. Kinain mo? Ay, piyam. Uusok guys ang bibig mo nila. Ikaw i-challenge mo kay Boy Tapang. Ay, kain ni Boy Tapang yan. Demunyadong. Shoutout kay Boy Tapang dyan. Ayan. Kaibigan natin yan sa mga YouTuber din yan. Mga vlogger din yan. Pinoy vlogger. So, andito lang guys sa damo namin matatagpuan ng mga sili. Ayan. So, kaya kapag kami may magluluto ng tinula, ayun lang mga dahon ng sili. Libre lang yan dito guys. So, ayun nga guys. Nakakuha na kami ng sili. Yes. Di pa yan, di pa. Ang dami dito, hindi pa eh. Ayan eh. Hindi pa. So, ayun guys. Continue tayo. So, actually guys, maghapon sana kami sa ilog. Masarap sana to kasi mainit to. So, doon kami magluluto. Actually, doon kami magluluto pero may lakad kasi ako mamaya alauna ng hapon. Kailangan mga 1, mga 11. Ahon na rin tayo saka yung panganay ko guys, yung cameraman natin. May trangkaso. Ayun, naiwan siya sa bahay. Guys, ayan, malapit na kami dito. Actually, andito na kami. Ayan o. Dito kami guys. Kung naalala nyo itong place na to, dito kami nung namana guys, nung nakaraan. Dito kami namana ng tilapia. Ayan guys, prepare tayo ngayon ng gamit natin. Ayan. So habang nangunguryente naman siya, ako naman naglilidip-lidip. Tingnan natin kung sakali. Makachamba pa ng malaking kalawian, mas malapad. Halos. Saan kakita nung butas? Ay, dito yun? So ayan guys, lulusong tayo ngayon. Manti para kadala. Tatalon mo si Papa. Ating kita.
So guys, yan magdo-double cam tayo ngayon guys. Siyempre, dahil kailangan nating makita kung paano yung sisid ni Bitoy. May butas ng palos, so try natin palabasin, usog-sogin natin. Tara. So ayan guys, lalabasin natin kung mayroon laman. Tara. Mga pare ko, gagawa muna tayo ng pampalabas dun sa palos kasi hindi lumalabas dun sa butas. So ito ngayon guys ay isa itong halaman na pampainit sa katawan ng palos para lumabas lang yung palos. So gamitin natin ito guys. Kasi itong halaman na to mahangot ito sa pang-amoy nila. Pag naamoy nila ito o nalanghap nila, may chance na lumabas yung palos. So yung butas kanina guys, may laman yun. So lalagyan pa ng sili. So mayroon pa kasama guys yan na sili. Lalagyan natin ng sili para maanghangan talaga siya. So pag naanghangan siya, at mayroon siyang almoranas, sigurado lalabas yun. Di pa yan. Ayusin mo na yung video mo naman. Itong camera mo naman ito. So guys, may sili kaming inilalagay guys. Magtitimpla kami ng isang uri ito ng pampalabas ng palos. So hindi natin alam kung anong pangalan, pero alam ko basta, alam namin ito ay mabisang kasi ang palos pag matagal lang nasa butas, malaki na ang butas niya nasa ilalim. Siyempre doon siya nakita, may butas natural, diba? Kaya ngayon guys, ang palos kasi guys talaga number 1 talaga, may almoranas talaga ang mga palos. Gago! Takot sa sili guys ang mga palos. So pag nalanghap nila ito, naamoy nila yan, kumbaga sa tao ay tergas. Ito ang kwenta tergas sa palos guys. Yan, sili. Masakit sa mata ito guys. Gusto nyo subukan nyo. Gusto nyo lang subukan, di ko magkapilipilit eh. So guys, yan, ngayon nadurog na natin yung sili sa yung isang bunga ng halaman. Yan din ang pangalan. Ngayon naman guys, abo. Ito yung abo. Guys, yan ang pinakamabisang ingredients guys ng pampalabas. Alam mo kung bakit? Ang abo guys, yan ay
Pag napuwing ang mata ng palos, magkukurak-kurak yun hanggang sa lumangoy-langoy yun, nakapikit ang mata. Hindi alam kung saan pupunta ka ganun, no? Ganun guys, so kaya may tendency na lumabas yung ano, yung palos. So yun ang purpose niyan guys, ha? Masarap nitong kainin guys, pero wag niyong subukan. Ayun yung mapalnit ang puwit niyo. Six months later. Voy a la playa, ya subió la marea. Ay! Ay! Saan dito? Laki po pa! Tudo. So what's up kayo mga pare ko, andito na. So nakuha na natin yung ating pinaghirapan. So guys, nakawala pa yan. Saan mo nakita? Ayun! Ayun! May kutsilyo kang dala dyan, tuduhan mo na ng kutsilyo mo. So guys, hindi tayo makalbi. Nak, yung camera. Aki, ready mo. Huli ka! Uy! Itaas mo na mo. Kambal! Video! Video ba? Video mo. Uy! Akin na. Uy! Ang laki! Guys, yan first time natin guys makahuli ng palos. Siyempre, si Bitoy lang ang malakas. So, mas malaki din yung nahuli kong tilapia kanina, hindi ko napapakita. Gagating nga. Ito guys yung so halos 2 oras tayo guys dito na pinalabas natin ito. So ayun, ibig sabihin talagang kinapa mo sa loob. Tapos nakapa muna. Nakapako yun. Tapos Ang buntot nung nakuha to. Tapos natuduhan mo. Oo, nakawala pa rin. So yun nga guys, siyempre ang kwento is pinalabas natin sa kanina. Medyo lumabas siya, nakuha niya lang yung buntot, pero tinuduhan niya. Ayun, so nakawala pa to guys. Nakawala pa. Kaya kung ito ituloy namin hindi nahuli, naku, talagang nakakapanghinayang. Sobrang nakakapanghinayang kasi sobrang laki oh. Haba oh. Lahat hindi pa guide, isang metro. Oh. Buhay pa ba yan? So guys, ayan nakapagpalabas dito guys, isasabi ko sa inyo guys. May almoranas talaga to. Tapos yan guys, napuwing siya nung sili. Yan oh. So nainitan yung katawan niya. Ayos. What's up mga pare ko, hindi tayo binigo ng panahon. Medyo umulan ha. So actually dito sana tayo magluluto, kaya lang hindi tayo makapagpadikit ng apoy dahil masahang gatong, siyempre maulan, wala tayong mapupistuhan. So guys, uuwi na tayo dahil eto guys, ayan oh, laki. So uwi na tayo. So masaya to. So bye-bye! So guys, ayan uwi na kami. So hindi natuloy yung ating picnic dito. Actually mamaya pa sana tayo. Hapon dito tayo magluluto. Ayan, may tayo guys na kaldero. Umulan. So siyempre basa yung ating basudan. Yung mga gatong basa. Hirapan tayo magpadikit. So uwi na lang tayo dahil malapit lang naman tayo.
So guys, yan, medyo malapit na kami. So, ayan. Uwi na rin tayo ng tuluyan. So, diretso muna tayo dun sa ating kubo. So guys, yan, dito na kami. Ayan o, dito kami sa aming kubo. Ayan, puro pinyahan na itong paligid ng aming kubo. Pinyahan na dito. So guys, ayan, nakarating din tayo. Wakas. Ha! Okay! So dito tayo guys sa ating munting mansyon. Ayan o. Ayan. Okay. Pagod! So guys, ayan, andito na yung palos. Ayan o. Nililinis na siya. Ayan o, hinihiwa-hiwa na. Pala siguro ng balat Ayan, maluto tayo ngayon guys. Ilang bahagi ito nung ating sa sobrang dami naman, sobrang laki. Ayan, so magluluto tayo ngayon guys. Ayan, si Bitoy syempre magluluto yan dahil siya nakakaalam ng mga putahing ganito. So guys, ayan na guys yung ating palos. Ayan o. Yummy-yummy na yan guys. So kakain tayo ngayon dyan. Syempre salo-salo tayo. Ayan. Hello guys, kain tayo. Ito rin oh. Hindi kalapit ka dito. Ayan. Tara. Ito guys yung palos. Yummy. Apa? Ay dawa, ulan pa. Ano ulan? Guys, di pa tayo guys. Uulan! Wala ka dyan. Wala kain. Datang ito, pag nilagam mo siya, mapalambot mo. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.